Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila, it is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. That's right, you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, kasama pa rin po inyo abang lingkod, Diego Bandido, tanghin nyo. At siyempre, kasama si Duday. Nandun na naman, tumatambling-tambling na naman sa labas. Hoy, Duday, tama na yung kaka-cartwheel mo dyan! Pambihira naman, oh. Wala naman, Manong driver, maraming salamat for sticking around. Salamat dahil napakalakas pa rin ang volume ng iyong radio. At dinig na dinig mo pa rin ang aking boses at malupit na tugtugan. At syempre, hello nga pala sa pasahero mo. Hi, ma'am. Ganda ni mama. Isis. Tsaka bango ni mama. Ma'am, ingat ka dyan sa driver mo, ma'am. Yes, Tang. Ano, Tang? Ay, mag-ingat siya dyan sa driver niya. Baka lagyan siya ng chikinini. Hoy! Walang ganyanan, pambihira. Hoy! Baka sundin mo yung sinasabi ni Tanghenyo. Huwag mo lalagyan ng chikinini yung pasero mo, ha? Pambihira naman. O, eto na lang, mga kabisyo. Tang, pag-usapan na natin to. Sa kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos umanong i-post online ang mga pribadong larawan at video ng dating kasintahan. Oh no! 16 years old lang daw yung kanyang ex-GF nang makarelasyon niya ito. Naging sobrang siloso daw si kuya kaya nakipaghiwalay si girl. Pero nang nakipaghiwalay na, ay binlockmail na si girl na ipapakalat daw ang kanyang mga private na larawan at video. At sabi pa ni girl, hindi niya daw aram. Hindi niya daw alam na kinukunan siya ng picture at video. Oh no! Tang, logic na natin to, Tang. Sige, wag mo nang patagalin yan. Panatan mo na. Logikan mo na para mahimas-masan. Logikan na yan! Logikan na yan! Boards! Logikan na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boards! Ito ang basic na nangyayari ngayon sa panahon natin. Kung hindi natin nababantayan or na-guide ng maayos ang mga anak natin sa murang edad nila na papasok sila sa relasyon. Oh no! Diba? Well, para sa akin hindi naman talaga natin mapipigilan sila kung gugustuhin nila yun eh. Kasi unang-una, hindi naman 24 oras nandyan tayo. Masusubaybayan mo sila. Diba? At hindi rin maganda na puwersahin natin sila na gusto natin, sundin nila yung kagustuhan natin. Dapat mga kabisyo boards, collab ito eh. It's a collaboration between the parents at syempre sa kanilang anak. Mabuti na po yung nag-guide sila kaysa sa wala eh. O kagaya nito, I assume, pinayagan ng magulang yung bata kahit minor de edad na makipagrelasyon sa adult. Kaya naabuso yung bata eh. Regarding naman po sa pagkuha ng larawan at video na private, sabihin na natin, the real talk po mga kabisyo, yung nakuhang video at larawan, malamang nakahubad yun. Hindi natin sigurado o hindi natin siguro kung wala ba talagang consent nang kinunan siya ng video at larawan. Kasi yung version lang po ng babaeng narinig natin. Hindi natin narinig yung version ng lalaki. Kasi basic na rin po sa generation ngayon na kinukunan po yung ng video yung mga malalaswang ginagawa at kasalanang ginagawa nila.
Yes po, kasalanan po ang ginagawa nila kasi mali po ang pakikipagtalik sa hindi mo asawa. And I stand firm to this. Ito din po kasi ang nagawa kong kasalanan dati. At pinagbayaran ko po yan. Buti nga po, binuhay pa ako ni Lord. Hanggang ngayon, humihinga pa ako. But that's the price na kinakailangan you have to pay. Well, mga kabisyo, tandaan po ninyo, ha? Mali po yung ginagawa po. Dapat po bantayan natin yung mga kabataan. Kung feeling mo, wala naman nangyari sa inyo, binibigyan ka pa ng chance na mag-repent at humingi ng kasalanan. Amen! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!